Grabe guys, gawa ng Diyos, nakapasok. Daming sasakyan, tinis namin. Hindi ko alam kung saan ang kasama ko, si Danny. Maraming sasakyan, dumaan kami sa concrete barrier. Shout out pala sa mga bikers dyan. Malapit na ako dumating. Alganim to Barwa, Bacala to Macdo. Tapos uwi pa ako guys, papuntang Bonakla. Pero kawaan ng Diyos, malapit na din ako. Thank you so much. Binigyan ako, nakapasok din ako. Bro, nagiba ang daan dito guys. Parang nagpag ang lugar dito. Parang nagpag. No? Ako lang nag-isa dito. Papunta na ako Bonakla, malapit na din ako. Shout out din sa mga bikers dyan. Dagang salamat. Nawala ng sasakyan. Tinapos ko yung pagsubok sa mga concrete barrier. Tinapos ko yung pagsubok sa concrete barrier. Thank you Lord. Nakakaway na din ako. Sa wakas wala na masyadong mga sasakyan. Hindi na masyadong makabahan ka. Kasi maraming sasakyan eh. Hindi basta-basta yung daanan namin. Kasi medyo malayo pa kami. Galing pa ako sa Alganim. Tapos punta pa ako sa Barwa. Tapos uwi ako doon, Bonakla, malayo. Kawa naman Diyos, pero nakauwi na din. Malapit na din ako guys. Shout out pala sa mga TJF dyan. O Team Larga. Dagang salamat sa inyong lahat. God bless you.